Dito pala sa harap. Ayun. Meron. Hulho na pang. Oops! Ayun. Buka. Pasili. Yan. Sus. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, nandito tayo sa Bulaluhan sa Mabulo. Dahil titikman natin ang ilang sikat na bulalo. Located po sila dito sa Aquino Street, Mabulo, Cebu City. Kaya tara na! Yan ang mga order natin mga ka-studio. Wow! So ito na mga ka-studio yung mga pagkain po. Nag-order ako ng bulalo. Ayan, Tagalog style na bulalo. Nani siya, bunmaro ka mo? Tingnan natin. Tingnan natin. Nandito yun sa harap ah. Dito pala sa harap. Ayun. Meron. Meron? Mm. So ayan mga studio, meron din tayo ditong check ni siya Chicharon bulaklak. Chicharon, bulaklak. Kalimutan ko na yung pangalan ah. Tsaka meron din ditong bagnet. Oo. Tsaka maraming salamat sa may-ari. Nag-free sila ng tokwa. Yes. Tikman natin kasi masarap daw to eh. Bestseller nila dito. Tsaka yung rice ko dito ay garlic fried rice. Yeah. Tsaka yung sausawan. Sawan. No? Ayan, sobrang sarap yan. Ang daming sili. So tara mga kasodyo, hindi na natin ito patatagalin. Pray po muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Oops. Oh, ha? May pechay, tapos may mais. Yan. Meron din silang patis dyan, no? Okay, tikman natin sabaw muna. Para malaman natin yung lasa. Kasi Tagalog style ito eh. Tagalog style ka mo. Medyo matabang ba? Kaya mayroong patis. Ako kasi medyo mahilig ko sa malat-alat na konti. So lagyan ko ng patis. Ayan. Yun, ang sarap na. Wow. Oh, oops, malambot nga mo. Sarap. Oh, ha? Lambot na pala. Tapos mainit pa yung sabaw pa. Ang sarap niyan. Go. Lagay ko dito sa rice. Yan. Toppings. Isang malaking subo mo. Yan. Basta. Malambot yung kuha niya mga studio. Yung karne. Pero since taga Cebu ako, medyo natatabangan ako konti lang. Pwede mo isawsaw dito. Kaya nagbigay talaga sila ng patis. Yan. Perfect na. Ginagawa mo. Okay. Panalo mga studio, mainit-init na sabaw. Tapos bulalo. Malambot yung karne. Tamang-tama. Yan o.
Sausaw natin dito, kunti lang. Sa suka lang mo. Ah, dito sa may Oh. sili. May sili. Na suka. Yan. Subo. Pulho na pang. Oops! Ayun! Yun oh. Yan, isang malaking subo yan. Bone marrow. Ang laki ng bone marrow. Lagyan ko ng kunting patis mo. Oo. Kunti lang. Pa. Yun. Para po isang malaking subo. Wow. Kahit saan na tayo napagpan man, kakahanap ng mga masarap na pagkain. No? Oo. Maraming salamat din po sa lahat ng mga nag-recommend. Paningon ko gamay man, kahit init mo. Masarap ba i-paris yung kuan pa? Fried rice sa kuan? Bulalo? Oo. Yeah. Ayan, wala mo nang sausawan. Crispy pa ah. Sarap yung chicharong bulaklak ng mga sudyo. Pero lalong masasarap to kapag mayroong sili. Char, kalaway. Suka. Sili. Yan. Sus. Ang sarap ng sili. Sili. Yung chicharong bulaklak pala. Kumaan pa. Masarap talaga yung chicharong bulaklak, no? Basta maayos pagka luto pa. Isa pa. May sili. Maubos ko ata itong sili, ah. Ito yung patong. Okay. Yeah. Kano to sibuyas. Okay. Perfect. Kain po. Ang sarap mga kastudyo. At di pa dyan nagtatapos, mayroon pa tayong bagnit. Yan. Yan. Parang crispy ah. Ito, Yan. yung balat muna. Yan o. Yan. Tagalog style din Tagalog to pa. style nito, di matabang nito. Medyo matabang siya ba? Tingnan natin. Wow. Crunchy nga. Crispy, crispy. Sausaw. Asawa na may Na naubos na yung sili. sili. Mahilig talaga ako sa sili mga sudyo. Yan. Yan o. Merong taba na merong laman. Sausaw. Slow. Okay siya, malambot siya. Yun. Sarap pakinggan nung kuan pang lutong. Grabe ito ma'am, bulalok, bulaklak, bagnit, triple B ito, parang babay Philippines ito. Babay Philippines. Huwag ka munang magbabay pa. Marami pang pagkain sa Philippines. Yan.
Dito naman tayo sa binigay nila na tukwa mo, no? Crispy tukwa. Once again, maraming salamat sa Bulaluhan sa Mabulo. Yan, crispy tukwa na mayroong kunting sili. Oh. Sili na green to, hindi siya manghang. Pag green. Sili espada tsaka merong onion. Red onion. Parang baboy din, oh. Ah, Ang sarap siya. Di ba healthy itong tukwa? oo, healthy yan. First time ko na nagatikim ng tukwa eh. Mm. Ang sarap yung sili, ma'am. Yan. Nilagyan nila ng kung ano. Lagyan ko ng sauce. Yan. Panalo pala yung sauce nila. Super sugod yung mga pagkain nila mga studio. Yung style lang nila dito sa Bulalo, medyo natatabangan ako ba kasi yun nga Tagalog style daw sila. So in-explain ni Mama na ganun talaga ba. Ako din mahilig ko sa medyo maalat-alat. Pero super pag nilagyan mo ng tuyo, panalo na yung lasa niya mga studio. O patis pala. Yan, tsaka yung iba nila na style, itong bagnet, natural talaga na yung bagnet ay medyo matabang yan. Kasi walang bagnet timpla. yung original na bagnet talaga, wala talang asin na nilagay dyan. Super po, masarap yung laman, malambot. Crispy ba? Crispy yung skin. Salat. Tsaka yung chicharong bulaklak, sobrang sarap din. Hindi siya masyadong mamantika ba? Oo. Tsaka may lasa siya sa loob. Kaya itong tukwa, masarap din mga studio. Lalong-lalo na itong sausawan nila na sweet and sour. No? Mm. Yung sauce nila yung nagpapalasa din dito. Crispy pa. Merong crispiness. Merong crispy. Kung ubos itong tukwa, masarap din talaga siya. Yan. Naubos na sili mo. Last na lang yan. Lasa ng sili. Pwede tayo magkahingi pa, no? Pwede pa. Meron pa. Meron pang konti. Natabunan. Yan. Hingi tayo maya mo. Kamalugi na sila ito. Yan. Yan. Wow. Muntik mo na maubos yung kuan Malapit na maubos yung fried rice. Sira talaga dahil natin dito. Basta kung ano, pudhan. Yan. Okay lang yan pang meron naman yung kuan. Garlic. Panalo talaga, nabusog ko dito sa mga pagkain, no? Saka mga fried din lang, sobrang sarap talaga. Kaya goodbye Philippines, no? So ayun mga studio, kita-kita tayo sa susunod na food hunt. Once again, nandito tayo sa Bulaluhan sa Mabulo. Kita-kits! Bye!